Adu kuma malakwan mita nga aldaw, Birhen Milagrosa. Kankanen, tubig, sinuman, naima sa merienda. Nana, gumatang kayon. May saman, ading. Naimas matlang deta, sagamano ka de. DJ kayo nung akon. Pare! Tagayin pare! Good pare! Huwag natin yung pare! Tagayin kayo pare! Kapuan nyo manon. Ano, tatang? Magpayamakan. Anan kwenta ubing? Kawanak. Dagis ka nga tao. Dagis ka nga tao. Dagis ka nga tao. Asul mo. Asul mo. Awan mga ayat kanya mo. Asul mo. Awan mga ayat kanya. Awan mga ayat kanya mo. Apo, pakawanin na ako. Balbaliw ako. Di ako nagaramit dagiti dagis. Pakawanin lang ka di bagi. Baro, ayayatin kayo. Di ako nagaramit dagiti dagis. Lakay, basid lang nga ano sen. Ay ayatenda ka. Bakit? Ador? Bakit? Burok! Nakarwarakon! Lakay ka! Agyaman kami, Birhen Milagrosa!
Iyan